na naman, ba't di ko maiwasan tumingin sa iyong liwanag? Nadarang na naman sa iyong apoy, bakit ba laging hinahayaan? Diyan ka na naman, ba't di ko maiwasan Huwag kayong iinom ng walang chaser, ha. Kahit gaano pa kayo ka-cool, huwag niyong gagawin. Sakit ng pantog ko. Wala ba pang filter ng memes? Sige, tutuloy pa din natin. Marami daw bagong memes. Kailangan ko siya makita. Kung sa inyo mga cancer, ako ulit si Paolo. Manonood tayo ng mga memes. Huwag na kayo maggulat. Parang yung girlfriend mong bunsis. Simulan na natin. Mahal kong Ang eardrums ko. Nice. Namiss ko to. Sakit na nakatawa ko. Sakit pa ng tenga ko. Nice. Dinagdagan nyo pa. Next meme. Viral din ngayon ang batang Yes. ito na na-videohan namang humahataw Go, Corina. hindi sa dance floor kundi sa jeep. Thank you, Angel Casin. Marami ang natuwa sa kanyang mala-freestyle dance with matching poker face. Hindi nyo alam, galing siya sa umiikot na meme from Corina. Ewan ko, siguro nag-party out sila. Di ko alam yung full details. Basta alam ko lang nag-party siya. You're never too old, man. Never too old. Next meme. Eric, si Mike ito, Mike Enriquez ito. Pansinin mo si Eric. Meron bang sinabi Si ng Mike. doktor na number of hours na dapat tayo magbantay para makita natin kung ano mangyayari sa kondisyon ni Mang Dolphy, Eric? Meron bang critical number of hours? Eric! 12 Ano hours, ba, Eric? 4 oras pa ngayon, or Eric! 48 Yes, oras Corina. Napanood ko nga yun yung episode na yun na tinatanong mo sana. Yun na nga yung pinag-uusapan namin mga kapatid na parang yung... Gago. Seryoso ba yun? Totoo yun? I'm sure edited yun. I'm sure edited yan. GMA eh. Paano nangyari yun? Hindi mo kasi kaya sumayaw, Mike, tulad ni Corina. Kaya kanya nakakalimutan. Naglilimusin ka rin kasi. Diba? Next meme. Ito naman bigay ni Carlo Villanueva. Daya, Maraming salamat sa meme. Kung ganyan mo ako kamahal, isa kang tunay na cancer. Maraming salamat, Carlo Villanueva, for that meme. What would you rather be? Beautiful or smart? Well, quiet please. A quiet please! Yes! Horror. Tunay na horror. Ang tunay na horror pag di mo alam ang sasabihin mo tas ang dami nakatingin sa'yo. Ganyan din ako pag gumagawa ng meme review. It took one look. Next meme! Ano yung MMR? Mama mo mahilig sa rugby. Takina mo sa paggaw, nagtatanong ka ba? Kaya sabi, patay kita. Pag nakita sa highway mo paggaw, wala kang utak muna mo sabihan ko yun. Natutuwa ka ba? MMR is sa Dota. It's a Dota term. Okay? Pang-rank ano siya eh. Para alam mo yung rank mo. Hey. She say, do you love me? I tell her only partly. I only love my bed and my mom. I'm sorry. 50 dub. Oh, the mom. Oh no, 2 guys, 1 B cup. Wala namang boobs yan si ano. Salamat WL Foods, the second coming. Next meme! De La Rosa cries and goodbye message to PNP. Top 10 saddest anime moment. Hindi yan si De La Rosa. Hindi siya umiiyak. Ang kilala kong PNP chief ay umiiyak. Itachi, 最後に約束しろ。サスケのことは頼んだぞ。分かってる。恐れるな。So, sana Albayalde, igihan mo acting mo ah. Titiwala ako sa'yo. Next meme! Yes! Tunay na rap god! Yeah! Beep, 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 beep! Si Billy Pareho OG. Palamig ka muna. Pagod ka na ba sa kakatenga lang sa bahay? Tanghaling tapat, sobrang bagal pa ng wifi. Palamig ka muna, palamig ka muna. Kahit saan ka pumunta, sobrang haba ng pila. Basta
basta sama-sama. Dark side Di ka kumakanta. mag-iisa. Malamig ka muna. Malamig ka muna. Oh my God. Malamig ka muna. Very optimal for the viewing public. Salamat Original Content FM. Yo, what's up? Kami nga pala ang Kalimutan mo na yan, sige-sige May storya na sila. matututunan dyan sa rap-rap na yan. Oh no! Dahil ako may pangarap ako. No, hindi. Pangarap mo. Gumawa ka ng paraan hanggang sa maging proud sila. Sinasayang mo lang yung oras mo dyan. Bakit hindi mo kaya subukang humanap ng trabaho? Welcome na sa XB. Abangan niyo po ang kwento ng X-Battalion Sa magpakailanman. Fuck! XB! Oh no, ba't ito ginawa GMA? Iisipin ngayon ng mga bata na nanonood, pwede sila maging rapper. Oh no, marami kayong future na masisira. Pwede ba hayaan na lang natin yung mga may mga connection sa media, may mga connection sa mga studio na gumawa ng shitty music. Huwag na natin ipagkalatan na lahat gawin nyo to, lahat itry nyo kasi mga ano tulad ni XB, mga nangangarap lang din kayo dati. Hindi na ako papasok muna. Kailangan ko lang practice yung pag-rap skills ko. Paano ba ito sa langit at tabaan mo magalit? Bawala na kasi mao, baka lalo kang pumagit. Pero okay lang, hindi naman kami mga soprano sa babae. Kasama na parang nangyayang tunaw na gitara. Ay nako GMA, basta may masakyan ka lang talaga na na trend gagawin mo. Wala kang pake sa may mangyari. Pero there's nothing left to lose. Panindigan nyo na lang yung mga batang sisirain yung mga future kaysa maging mga engineer, scientist. Next beam! X-beam! Ama namin, masalangit ka. Sabahan mo. Oh my God! Joke lang. Wow! Again. Wow! Ama namin, Ano yan? ama namin. Yes, masalangit ka. Sala, lala, yeah. Bigyan nyo, Jesus. Sama namin. Jesus! Masalangit. Gusto mo umiikot ng ganun? ang Sige, fine. Salamat, Jeprox, sa iyong ibinigay. Salamat din sa ibinigay mong demonetize sa akin, Jeprox. Mahal kita. Yoko sabi. Grabe ka sa mga memer, ha? Ang hirap-hirap na ginagawa namin. Ang hirap pag-edit, mga ugas. May mga factors in play. Kailangan maaga, kailangan hanggang trending pa, kailangan high. XB! Ano mo? Verb spades na naman. Tuwa ba kayo? Tuwa ba kayo sa ginawa nyo? Next beam! Netflix and chill. TV Plus and chill. Yes! Wholesome meme, thank you. Kakapera ako. Yes! Kano ba yan TV Plus? Worth ba? Parang hindi. Parang mga bullshit generic beta shows na naman ABS-CBN. Ginawa mo lang mas compact, tapos ginawa mong dire-diretso. Di ba mas lalong matutunaw yung utak mo doon? Pero either way, salamat. Salamat sa ads! Next beam! Oh, paborito mo! Wow! Kuya, gardenia? Uy, gusto ko yan. Ate, yan ang masarap. Malambot pa. Pengi uli. Sarap pa ng amoy. 2 beses na yan! Yung pala, rare footage ni Badang nung bata pa siya. Nice. Yung kasi kuhanan yung Badang, kaya siya nangunguha na yung pamangkin ng iba. Different cultures interpretation of Jesus. Ano ba? Kakasabi ko lang, wholesome memes lang tayo eh. Ba't ba ayaw nyo ako kumita? Ayaw ko pinapahirapan. Ayoko nang ma-report. Tama na. Salamat si Kuya Will ang nagbigay sa akin ng will to live. Sa iyong meme. Next beam. Mga walang kwentang bagay. Mga tao nagko-comment pero di nagla-like. Yan! Yung mga nagko-comment palagi dyan, mag-like kayo. Tulungan nyo yung video kumalat parang sakit. Please. Comment kayo ng comment. Mag-comment kayo ng like. Sige. Para i-delete ko na itong channel na to. Comment nyo like kaysa mag-like. Good job! Next B! Based on the worldwide phenomenon. Attack on Tito. Humanity's last hope. Kill or be devoured in cinemas December 1. Ilang kaya yung pamangkin sa wall scene na, no? Fresh meme alert! Fresh meme alert! Fresh meme alert! Bagong meme! Bagong meme! Kaya ba't kakatawag yung mukha niya? Hello? 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 70, 70, 60, 61,
Wala ka masasabihin? Charmaine. Hey. Hey. Wala ka masasabihin? Wala ka masasabihin? Ha? Hey, Charmaine. Charmaine! Backstory lang sa mga di nakakaalam, umutang tong cosplayer na to ng 2,000 pesos sa isang lalaki. Ito isang lalaki, tinatanong niya, kamusta, kaya whatever. Hindi na siya pinansin, as in binlock na siya sa Facebook. Kasi naaway yung lalaki para may namatayan daw siya ng tatay, gano'n. Ito, nakita niya, so sinisingil na niya yung inutang sa kanya. Wala magamit na technique si ate, kulang yung pagka-cosplay. Wala ka masasabihin, Charmaine. Hey. Anong balak mo? Anong hehehe? Anong hehehe? Charmaine. Charmaine, ano ba? Ay, mag-usap sa'yo, ha? Charmaine. Hey. Charmaine. Charmaine. Hello. Ano to? Ano to, Charmaine? Ganyan ka ba talaga, Charmaine, ha? Baka yung kino-cosplay niya talagang sanay umutang. Mayos ako nagkipag-usap sa'yo. Bayad ka, hindi ka baka Bombay yung kino-cosplay ni Charmaine. Oh, nice dodge. I like the technique. Oh, the vanishing technique. Parang awa mo na, Charmaine. Kung uutang ka na lang, para sa pangko-cosplay, ha? Hindi nga sa tuition mo, hindi sa anything. Pangko-cosplay, tapos hindi mo pa babayaran. May pang-contacts ka pa. Tangina mo ka yan. Sige, fine. Ayoko magi ad hominem. Bayaran mo naman. Kahit anong, may Japanese yen ka ba dyan? Baka meron ka extra dyan. O meron ka bang multiple bills technique? Multiple 1,000 technique? Wala ka ba magagamit dyan? Shoutout kay Charmaine sa kanyang pinakabagong technique na hindi ko pa nakikita sa Naruto universe. Next, babe. May pag-usap ng maayos ang bayan na utang na tukay. Magtanga-tanga at magkuwaring walang naririnig. Oh shit, ang hirap nga naman yan. Next, babe. Payag ka palakihin ka ng magulang mo para maging basura. Siya payag. So nakalagay yung niya, yung summit niya sa titi niya. So, tama kasi yung ihi mo, lulukin mo na lang ulit, please. Para naman, sa'yo na lang yung ilalabas mo. Wow, may eye hole pa. Pinag-isipan niya yung costume. Charmaine! Kasi kilaway ko. NANI?! Charmaine! Humingi ka dito ng pang-cosplay. May pang-cosplay siya. Tangina, libre. Di mo na kailangan umuta ng 2K. Baka 5 piso lang ito lahat-lahat na iba pupulutin mo lang sa kasada. Sino mas magaling na mag-cosplay? Si Charmaine. O ito, hype beast na to. Tangina talaga. Yoko na. Charmaine! Take notes, please. Take notes sa batang to. Mukhang mas may alam siya sa'yo paano mag-cosplay. From 2K to 2 pesos, ask me how. Ask me now. Open-minded cosplayers only. Ba't matagal, wala na ako ng pag-ahal sa Pilipinas eh. Pero dahil isa akong mapagmahal na Pilipino, pinatry ko pa rin. Babaeng masayaw na yun. Siya yung kausap sa isang news shit. Tinatanong kung paano pabababain kung ano ba siya sa reproductive health bill. Nagkalat siya. Hanapin nyo lang kasi nagkalat siya. Tagal na yun eh. Next, Bib by Tito Lito. Energy, poverty gap. Poverty gap. Sige, demonetize pa ako. Pucha, may wholesome na nga ng dire-diretso. Sige, sarayin nyo. May oras pa ba tayo sa isang bonus meme? Charmaine, sabihin mo sa akin, may oras pa. Mayos ako nagkipag-usap sa'yo. Okay, ayaw niya ako kausapin. Hello? Hello? Kaya ka lalamba? Ito ay galing kay Ani Pinas. Shut ako! Sa panaginip namin, totoong... Best dub. Yeah! Yeah! Rad Wheels! Manny Pacquiao-kun, thank you very much. Okay, natapos na natin ang mga memes for this week. Don't forget to like, comment, and of course, subscribe. Kung may mga memes kayo nakita dyan, may mga meme pages kayo na gusto kong tignan, i-comment nyo sa ilalim or isend nyo sa ating Facebook page, Paolo Memes. Kung mga admins kayo ng mga meme pages, please,
Kung na-feature kayo dito, feature nyo naman. Kamutin nyo naman yung likod ko. wala na nagmamahal sa akin. Hanapin ko muna si Charmaine. May utang pa siya sa akin mga 10,000 memes. Sunod ulit mga cancer. got the